Good morning guys. Nandito kami ngayon sa San Fabian, Pangasinan. Nadaan kami ganyan sa checkpoint, hindi yung pinalusot. So nag-iba kami ng kami ngayon Pangasinan. Pare ko si Leo. Shoutout nga pala sa mga hindi sumama. Last minute nag-back out. Sana susunod makasama na kayo. Kaway muna sa camera Kaway muna sa camera. Video mo na lang, mahal kaya. Hi! Hello. Ikot mo, mahal, para Boodle fight na walang boodle. Basta fight lang. Sige, Eriksan. Saan si Lexan? Wala. Galing na ito po lasa. Lasa adobo. Mahal, magsando ka lang dyan sa atin. Girls, magsibaba na kayo. Dali na. Dapat ang paper. Kumain tayo sa kakayan. Kaway muna, kaway. Hindi, bigyan natin sa kanila. Ito sila sa second floor. Ay, kumay tayo na tayo, pe. Kaway muna. Hoy! Hoy, gusto naman. Hoy! Okay, bukot pag namin. Si Kuya. Tawagan mo si Kuya. Tol! Saan? Taas. Yeah! Mga repa, kaway-kaway muna dyan mga repa. Dennis, sila Leo. Leo, Dennis. Kaway sa camera, dali. Makapal ang mukha mo na na. Kaway. Buwang. Babayero ng Road 5. Harley up. Wish ko sa'yo magbago ka na. Hoy, may kalit pa sa kaldero, Kasi pagtapos yan, may parapon tayo. Ay, kaway sa camera. May parapon tayong helmet. Baka pagtapos yan. Yung first prize picture ko. Yun ang first prize. Second prize, Picture ko pa din. yung medyo nakano ko. Side view. Wow. Ubusin muna natin yung kanin na to, ha? Yung kanin, ubusin mo na yan. Para hindi masayang. Ay, may kanin pa dito sa mga. Dito ba yan? Pa naman ako uwi. Mas maganda yung bago tayo. Ano ba sinusubo mo? Mamaya, may kakain tayo. Mamaya na tayo. Shoutout kay Lance, hindi sumama. Dinabla kami. Sa akin eh. Le! Arlie! Makain naman si Kuya. Saan? Josh! Kaway mo na sa camera. Ano yan? Bakbak si Bakto ko. Sarap sa no? Sarap. Kain ka muna dyan. Magpainit. Ay, naman siya.
Tencho! Galing sa sawa yun, pag pinapabayaan. Saan ba yun? Sasakay po kami ng banana boat. Ito kami oh. Nagre-ready pala, ang tagal ng rehearsal. Nagre-rehearse pala kami kung paano taob gagawin. Ah. Edro, Jong! Edro! Kalamatan na. Edro, Jong! Bigyan mo dyan! Bigyan mo! Ah. Okay na ba? Edro yan! Tangin na sa puli bata oh. Huling-huli sa camera eh. Init ang puta. Oy, kaway! Kaway! Dito kami sa Pangasinan. Mga riders ng Bakbak Sibak. Kaway! Umapit ka lang. Woo! Oh, kaway kayo dyan, kaway.
Nag-jogging pa si Kuya oh. Kapit ka lang! Boring! Oh! Tama mo, bakit nag-trip? Here we go, Pangasinan! Andito po kami sa San Fabian, Pangasinan. Ang rider sa Bakbak si Bak. Lubak. Oy, pumalya pa oh. Walang lala. Lala. Malalim. Nagsitalunan na sila oh. Wala. Ha? Kuya, enter mo na. Ayoko na dito. Asan ba si Leo? Dito muna habang nagpapagal. Boring. Yaw sila lumoy. Oh, kaway-kaway, mga nasa likod dyan. Dito. Oh, Mahal mo po nga. Ala, si ate din pa ba? hayay. Nakabes naman kayo eh, lulutang kayo. Lulu. Diyan sa ilalim. Diyan sa ilalim. Hawak lang kayo, hindi na pa kayo lulunod eh. Sabi niya, putang ina mo, wala akong pakialam sa'yo. Okay, kaway muna tayo sa camera. Shout out sa mga takantado dyan. Hindi ba kayo sumama dyan? Fuck you. Shut up nga pala, shut up! Oh, shout out ka pala sa masasaya pa dyan. Yung masaya pa dyan. Life fish. Hindi na babalik yan ah. Ha? Bahala kang hindi sa bawal. Sakto ba lang ngayon? 500. Nangakurang naman yun. Pati
tinututok. Itutok mo kung sino naabutan natin. Klase. Hello po. Sarado na yun. Bilas ko. Yan ang ano. Yan ang... O, kaya pinatawag ko kayo lahat. Pag-usapan natin ng next ride, ha? Hello? Siyan, siyan. Halinang balik ko sa ulo. Sabi sa'yo. Ay! Kasi sa lolo, oh. Lolo. Lolo talaga, hindi tito. Ito ba ulit lolo? Oh, alam na, bayabas. Okay, talunin mo tuloy. Bepeng yung bayabas. Ayun yung kalungkit, oh. Gaabot. Ayun yung kalungkit. Gasardinas yun.